Ba't ang laki naman? Wala akong ganun kalaking pera. Eh siyempre, minsanan na yun. Hanggang sa mga anak na siya. Kung sakaling papahiramin kita, kailan mo naman babayaran? Kailangan ko rin kasi. Kapag nagpabinyag na si baby, siyempre, kukunin kitang ninang. Magbibigay ka ng pakimkim, ibawas mo na lang doon. Hala, kukunin mo akong ninang. Hindi ko pa nararanasan yun eh. Magkano naman pakimkim? Siyempre, may taripa din kasi yun. 35K, kada ninong at ninang. At dahil best friend ka ng asawa ko, 30K na lang, para wala ka ng utang, hayaan mo na yung 5K. Nagadumanok dan. Sana all. Yo, samba. Nong, tabata kagiti kamahalata ma. Batangan na pa yung natatawag. Ba rin siguro, lata mo. Yo, puli cambalan. Yo, samba. Wow! Na yun. Sakto-sakto mo ta. Tiba-tiba man tayo yun. Ikaw! Tinawat ko giti lata mong kadagiti na yeraw. Wow! Gata kami ti ko. Bakal bote. Bakal bote. Oh. Alam nga la. Atay na ay. Balik na tan. Balik mo lahat yan. Sige Rod. Thank you ha. Tawate lahat yan. Sige. Panahon. Bakal bote. Butik. Kaya, thank you ha. Bakal bote. Nagloko ka, Jen. Pinadawatak pa'y, iniyonak pa'y. Nagpipintas mo tagiti pagay dan na eh. Wow! Dudakal pinuunda. Nga ni dagapitan. Siya nga ta. Kano nga ta maranasan nagtalon. Champa. Hoy Andres! Apay nga mo na kita bik-bik mo. Siguro, tinakaw mo kita. Tinakaw ng ipagbagam. Oh, papanamaon. Apaya. Damdamagan ka pa lang na nagalamda kita. Din pa ibaga. Ang pakialam mo. Negosyo ka to eh. Una yung negosyo. Ang Ning- kaman. At ako mapinagpagnam ka dumiskarte ka mo tayo. Sanayak tikas tinga biyagan Andres. Masikog sa ibaga mo, hindi ka pa dumiskarte eh. Mabayag pa yung aganak. Apay orayan pa yung aganak, bawa ka dumiskarte eh. Kanya ka raw. Takala sumusurot. Kaya ano makita pigpilutom niya. Karugugay. Rugi tato yung kwarta ato, yung may lakaw. Siyempre lakaw ka ha. Kastoy tignegosyo. Yan lahat kita natin. Makatulong ako pa itiwala. Diba? Nakastoy na, kumaan tinulad na ako. Ate pa ini, mabayan na gito boy. Dali makilo ato yun. Ha? Supay paggatang pagguong. Tambay. Kaya mo pagtambay kaysa negosyo. Kanya ka raw. Andres, mabalin no may lako mata pa utangan na. Utang manan. Nagpigsa ka tatay aguyaw. Kunam narugrugit na gito tapos umutang ka. Takpa nila lakaw. Kuno may lako ma Andres. Bagla pagpa-check up ko kini bakit kaw. We. At atirigat kin ngayo eh. Agimas-imas kayo tapos satat. Iraman tak tirigat yaw. Mabaling kumano inyala yaw. Kadwadak. Mabaling pay. Mapotangan kayo pay. Kaso wamot eh. Sinulo yaw. Bayam Andres. Tanong mangyayala kami ulit. Iyabandakan. Ay na, madeng. Kita ka man lang eh. Tigbigat. Adta man natin panulo yung sabasabay ito. Mumuat ang iwa yun.
Papanamon, nagtungtungtong tapay laang. Itakan. Andres, madi ka maasikan niya kaon sa bali pagbuluta kaon. Naglinding ka pa lang. No saan, irito ka jiwa, tamaan. Hindi ka mamog jay. Nay, Andres, ato nay, nagadubuto nay, di malain. Ay na, makitkitam lang rin nga ornungan datan, di ka nagbainain. Among magbain, Franz. Ako mo magkakit-kita nay. Uray, ato lang na nasigurado pa ay. At tibasuraan ka, tanay kita manay, basket da pa ay. Nagado ni ay, nabuntuong. Ay na, hindi ka lang may alam. Ito nay. Heta, adubulutat kya. Ato ti paglaingam kay. Adi na, stinlays. Ata kita ta, ata stinlays. Nangina to. Susol sa mo tatan. Nangina kita. Madi ata, hindi kita nga nata. Garti kamot. Ay na, amok ti klase ti buting agatangan na kang plastic, hindi nagsuruan. Hindi gusok atoy. Atoy, nangina mo natin kay datoy, tunawan na kami natin, tapos saramid na mga tugaw. Kasi nga, hindi nga PBC. Nga, titis. Atin na, nangina natin, Argentina. Baka. Ay, nakon, storbo ka lang nga talaga. Niya, ti Tulungan ka kaya, Mau. mati ka mamangal alam ti biyag ko. So, pagkatuyin na eh. Ate kastoy, liso ataw, nangina ataw. Basta ti dumiskarte eh. Tuyugan ka damdam magila ko yan. Ay, uray madain. Huwag kang bukod. Sige, mati ka matanagang. Nado ti paglakwak. Putangan ka. At tamahan dikit ka. Kala nga mag-filter. Oh. Wanay. Ibito mo ito nito, dapat kinabang mo. Una ka. Si Andres yun ah. Nay, di gunyang mata, oy, Franz. Uy, may gunyang matog. Andres! Kasama mo naman yung asawa ng best friend ko. Oo, nangungulit nga siya eh. Umutang sa akin. Ang pa-check up daw ng asawa niya. Hala, buntis na si best friend ko? Ang landi talaga nun. Oo. Lagi nga akong kinakalabit ng best friend mo. Pagod na ako, nangungulit pa rin. Kaya mo mo insag. Tata mo, problema ka. Ako mapacheck up mo kinibaga mo. Mangyala kang tumagaming ka. O magaming kwartam. Wala na pagbulutan mo. Ang kwarta. Ayun niya. Naglain ka talaga ng Andres. Oo nga, total, best friend mo yung asawa ko. Pwedeng pautang. Ay, hindi. Problema nyo ng dalawang mag-asawa yan. Wala akong may paperam sa inyo. Sige na, kunyang. Peraman mo na. Ako nagiging kawawa dito eh. Dami niyang pag-utakan. Ako pa. Nangangalakal na nga lang ako. Magkano ba? Kunti lang naman. 30,000 lang. Kasama na ultrasound doon. Pisi sa bam, 30 mil magayam. Baka 1.30 pati paglakwa dito yun eh. Tayo man lang na yun. Ba't ang laki naman? Wala akong ganun kalaking pera. Eh siyempre, minsanan na yun. Hanggang sa mga anak na siya. Eh, kung sakaling papahiramin kita, kailan mo naman babayaran? Kailangan ko rin kasi. Kapag nagpabinyag na si baby, siyempre, kukunin kitang ninang. Magbibigay ka ng pakimkim, ibawas mo na lang doon. Hala, kukunin mo akong ninang. Hindi ko pa nararanasan yun eh. Magkano naman pakimkim? Siyempre, may taripa din kasi yun. 35K, kada ninong at ninang. At dahil best friend ka ng asawa ko, 30K na lang, para wala ka ng utang, hayaan mo na yung 5K. Ay, salamat naman kung ganon. O sige, daanan mo na lang mamaya sa boarding yung 30K. Sige, salamat ha. Daanan ko mamaya. Pag di mo binigay yan, mapamamahal ka, 35K. Buti na lang, best friend ko yung asawa niya. Kung hindi, napamahal pa ako.
Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangan gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!